Hi everyone! Happy Friday! For today, I gonna make pininyahang manok. Tara, samahan niyo po ako. Let's start. First, butter. Little butter. Iluhit lang natin siya. Then, garlic. Lagyan na natin ang garlic. Onions. And fresh tomatoes. Kakukuhaan ko lang ngayon, guys. Mabilis akong tumakbo sa labas. Maliit lang ang kitchen namin. Pasensya na kayo. Pero okay lang naman, di ba, guys? Makakapagluto kahit anong liit. Yung chicken, inano ko na siya. A little fried. Pinay ko ng konti para mabawasan ang taba. Look guys, diba? Lagyan na natin ang chicken para maluto talaga siya. Kamusta po ang Friday natin? Hindi bawal ang meat ngayon, guys. Kasabihan lang yun. Pero parang di naman na siguro nagagawa ng ng mga old generation. Chicken. Pang ilang taon na to, pero ewan ko lang kung kakain sila binan. Papatry ko, guys. Kaya lang si Binan mahilig siya. Parang prito, fried chicken yung mahiis ang gusto niya. Hindi ko lang alam kung kakain siya sa pininyahang manok. At ang ibang ingredients, I have carrots. Of course, dahil pininyahang manok, meron tayong pineapple, Del Monte pineapple. Sabi ko kay asawa, yung murahin. I think Del Monte is Bishin Toyer. A little toyer. Ay, kasi siyang pinabili ko. Ganun talaga si asawa. Di marunong. Kuha lang ng kuha. Pero sabi niya, yan daw pinakamura. Okay, Del Monte. Parang mahal ang Del Monte. Ihalo-halo. Pero i-close natin para maluto ang loob.
ingay guys. Crack, crack. Lagyan natin ng salt. Pero I put a little salt na already. Kaya try natin muna yung ganitong salt. Kailangan with feelings. Ganito nga raw naman. With feelings. Para masarap ang foods. Dito muna. Ito yung binili kong chicken sa Aldi. Remember when we buy first opening day ng Aldi Tarp, we got anggibot, sell na chicken. Then, ilagay na natin yung pinagbabarang ko ng yung tawag dito, yung juice ng pineapple. Ilagay natin guys. Liit ng kitchen. Ito yung pinagbabara ng chicken. That is the juice from pineapple. Lagay natin para magmalinamnam. This is my first time I made pineapple, chicken pineapple. First time ko guys. I watched a video from Pinoy, ano nga ba? Kusina. Pero iba yung sa akin kasi i-prinate ko ng little bit sa kanya diretso. Kaya my own version of pininyahang manok, chicken with pineapple. Sara natin para maluto. Lagyan na natin ng black pepper. Guys, ang pagluluto ko ay walang sukat. Tansya-tansya. Kaya nasa inyo, ewan ko ba parang dito yata sa Germany. Sinusukat nila guys. My husband always make yung hauma, kung ilang ano. Tapos ikikilo pa kung ilang grams. Sabi ko, you don't need to kilo-kilo. It's up to you. Sukatin mo.
nasa panlasa natin kung ilang sukat ba. Kasi minsan matabang, minsan sobrang alat, di ba? Kaya no need to sukat-sukat. No need to make kilo kung ilang grams. Then kasi luto na yung chicken. Kanina ko pa, pre-night ko na nga guys. Ilagay na natin ang carrots kasi medyo matigas siya. Carrots. I-taste natin yung kung okay na yung sabaw guys. Malimnam yung yung pineapple, siya. Kasi minarinate ko guys ng pineapple from last night from last night at saka ngayon. Kaya malasa siya. Dagdagan natin ng garlic powder. Maraming garlic, mas masarap. Yan ang nagpapalasa sa akin. Kaya, no need na sa mga chicken cubes or whatever na cubes na pampadagdag lasa. Kumbaga, garlic ay sapat na. Kailangan pala malaking kawali. Ang dami kasing Kasi okay din may natutunan. Kwento ko guys, natutunan ko sa mother ko. Pag nagluto siya, para daw makatipid. Yan ang niya. Magluluto si mother ng maraming na kanin hanggang umaga. Mula umaga hanggang na namin daw yun, dinner na. Para daw makatipid. Oo nga naman, nakatipid sa sa gas. Pero minsan, sabi niya nakakatipid. Pero napapanisan ba ng kanin? Kasi di ko alam kung Kaya sabi ko kay mother, parang wala rin, nag-aaksaya ng kanin. Nakatipid nga ng gasol. Or gas. Napanis naman ang kanin. Di rin tipid, di ba? Then, ilagay natin lagay natin ulit itong pineapple, chinap ko siya. Hindi siya, pero kung masipag, at saka yung medyo, may naman nakashank na pineapple. Ito ang nabili kasi ng asawa ko guys. Ilagay na natin ang pineapple. May natira pa kaming kanin kahapon. Kaya yun ang ko. Konting rice. Okay na yun para para hindi maparami ng rice guys. Kasi talagang okay. Alles gut, ja. Danke. Tschüss.
Yung narinig guys. Si mother-in-law. Lagi, si mother-in-law. Lagi nagpapaalam yan pag ano, yung pag-aalis niya. Sabihin niya kung saan siya pupunta. No need naman na. Pero, okay lang diba? Love na love tayo. Gustong ako yung isasabay kahit saan pumunta. Minsan, ayoko. Kasi minsan hindi ko maintindihan yung mga kwento nila. Yung mga, ano ba tawag dun, yung kababaihan. Parang kababaihan sa atin. Yun na nga, kababaihan. May ano sila. Samahan. Then, ilagay na natin ang paprika. Dalawang kulay siya guys. Yellow and green. Para makulay. O diba may orange, may yellow. Si asawang patikimin ko kasi para maano niya yung alat ba. Friday sila mag-grocery ng ano nila. Tomorrow is my father-in-law birthday. I think, ano na si father-in-law? 83? Guys, super lakas ni father-in-law. Halos lahat siya rito sa amin. Kaya, nasanay na rin kami. Abuso, no? Ganun pag mabait ang biyanan. Sipag ni father-in-law. Si biyanan din naman masipag, pero parang feeling ko ang swerte ni mama kasi parang gigisingin na lang siya, hayaan lang siya na matulog. Tapos breakfast. Sabagay kami rin. Huwag kayo maingay tayo. Pagka umaga, gigisingin. Kain! Breakfast na daw. Alam ko ang iaano dito ni asawa. Salt. Tsaka pepper. First time yung asawa ko. Gisingin ko sawa. Up. Saglit lang guys. Ano? Suli go. Ano? Uberen. Aber langsam na. Guys, ano niya, break time niya. Ganun si asawa. Ano na siya, lagi siyang tawag doon. Yung gigisi, kailangan niya matulog. Parang break time. Matutulog siya. After ng mga 2 hours, ganoon ang ano niya. Madalas siya matulog. Ewan ko ba? Mula nung ano siya. Ma-stroke. Patikim ko guys. Honey, you are the chance. Aber I know salt on pepper. I think. And why I should taste? You post this.
kitchen barn. One. Ice. On. Nisso. Salz. Pfeffer. See? I'm not in love to them. Only you? How you look how much? How much or how many? I think that's enough. Not Pfeffer. before you said to me, so pepper. Now I'm not so. Yeah, because you put inside. To? More? Enough. On Knoblauch, wie heißt das? Kann immer rein. Garlic powder. Aber sabi schon viel, ne? Das ist mahal. On what the taste? Das ist We no. only live once. Ani, yeah. Tama siya. He is right. Das ist my motto. Ani. Put the garlic powder on there. Ani, So, hurry That's up. I'm hungry now. that's your first time, ne? You see? Yeah. What? How is? You see? You see? You can tell. Okay, guys. And we eat all alone. Okay, mamang pa. Ah, yeah. Okay, mamang papa. I'm done. I will show chicken. This is chicken with pineapple. So guys, tara kain po tayo. Thank you for watching. Have a blessed Friday and stay safe, healthy. God bless.